Ayun mga kabayan, inabot kami ng ulan. Yan, dito lang kami nagpa-lilim sa anong puno to? Karagomo yata ito dito sa Bicol eh. Wala kaming dalang payong kasi mainit pag alis namin sa bahay eh. Buti pa mga kabayan, si Edmar may patanggal ng lamig oh. Oh. Ano Mar? Yan, magandang araw mga kabayan. Yan, unang araw ko dito ngayon sa Bicol. Yan, nagluluto ako ng sinangag. Yan, ito yung almusal namin. Yan, ang kapartner namin ito, ternitong dilis. Yan. Saka pritong talong. Yan, tapos ang kapartner naman itong dilis, sili, ayan. Sausawan. Uy, nagluwas na si Tukong. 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 Yan, ang isasunod ko namang lulutuin itong pabo. Karning pabo, ayan. Gagataan ko to. Yan, ito yung balon namin dito mga kabayan. Gumuho daw. Dati may harang ito dito. Nalaglag yan. Nalaglag yung hollow blocks na nakapaikot. Biglang lumawak nung lumakas yung ulan. Biglang gumuho. Yan, nalaglag. Parang taong alagaan eh. Wala na hindi ginagawa alam. Yan, ano mga kabayan, si Manoy Bob. Tapos si Mama, ayan. Ako muna yung tagaluto dito. Ayos na to, no? Ilagay mo na dyan sa lamisa. Di, dyan na, direkta mo na dyan sa lamisa. Dilis. Talong. Igit na mo na lang yan dito, Noy. Hindi na uso-uso ang kwan dito. Yung anong tawag doon, luwagan. Anong tawag sa luwagan sa Tagalog? Yung luwagan mga kabayan, yung lalagyan ng malaking mangkok dyan na may kanin. Yan, dito direkta na, ayan oh. Yan, kain tayo mga kabayan. Sige, Noy, plato. Kabayan, kabayan. Si Luming oh. Mga kabayan, si Luming oh, ang bait oh. Pisto pala na igini. Yan pag Luming. Si Coco naman, asan si Coco? Si Oreo naman mga kabayan, tinali ko muna kasi nakikipag-away. Hindi niya pakakilala yung mga aso dito. Oreo. Ha, nagagalit ka ki Bake? Diyan ka muna, mamaya na kita papakawala na. Pag hindi na kayo nag-aaway. Yun, ito mga kabayan, yung libangan ng nanay ko dito. Mga halaman. Sige, kain na tayo. Sige, no, isawsawan no, lalagyan ng sausawan. ta. Oh, yo. Ayo, dito. May suka, lalagyan ng suka. Oo. Kain tayo mga kabayan, yan. Sausawan ko. Sili na may suka ng nyog. Anghang. Sobra yung anghang pala yan. Matagal na siguro nakababad dyan.
Ma? Bisikleta, tagas-tagas. Kaya na yun, kaya. Mm. Masarap, Sel. Yan mga kabayan, walang tira. Yan, masarap daw kasi ako magluto. Yan, kaya sahid na sahid ayan oh. Yan, ito na mga kabayan yung pabo. Ayun, ang laki oh. Tinatadtad na ni Manoy Bob. Kuha namin yan, gagataan namin. Tapos yung luto niya nagmamantika sa gata. Habang tinatadtad yun ang karne ng pabo, nagsalang na ako ng sinaing. Yan, masarap mga kabayan yung sinaing dito. Yung sinaing sa kahoy. Mahirap lang mag-ihip. Lalo na kung medyo basa-basa pa yung panggatong. Yan, ganyan mga kabayan ang buhay dito sa probinsya. Hindi uso dito yung gasol. Puro kahoy ang panggatong dito. Kung walang yung pag naggamit ka ng uling dito, medyo social na yon. Ano ma? Pag ang panggatong dito uling, medyo social na. Pag medyo mahirap lang, ganito lang mga kabayan. Kasi pag yung mga nag-uuling dito yung medyo mayaman, maraming pera, ay pambili sila ng uling. Ayun, lumalakas na yung apoy. Yan, dito lang ako nakakapagsaing ng ganito yung gatong kahoy. Kasi sa Manila, pag naggatong ka ng ganito, magrereklamo yung kapitbahay. Pero pag minsan sa site, nakakapaggatong din kami. Pag malalayo yung kapitbahay. Pero pag magkakadikit, nagrereklamo, ang usok daw. Saka yung mga sinampay nila, bumabaho. Nangangamoy usok. Yan, mga 30 minutes luto na to. Isusunod na namin yung pabo. Yan, ang lakas na ng apoy mga kabayan. Pero hindi pa rin kumukulo. Yan, mga pampayan. Mga 15 minutes pa. A few moments later. Yan, ito na mga kabayan yung ginataang pabo. Nagmamantika na. Pwede na to. Mga sangkap lang. Wala. Mga kabayan nagmamantika. 3 nyog. Yan, hindi ko nilagyan ng sili kasi may mga hindi kumakain ng sili. Yan, kanya-kanya na lang silang lagay. Yan, pupunta muna ako mga kabayan sa bundok. Maghahanap kami ng signal. Kasi dito walang signal. Yan, ito yung gagamitin namin. Tricycle. Yan, kaming dalawa ng asawa ko magkasama. Dito pa lang kami sa baba ng bundok. Yan, aakitin namin hanggang doon sa taas. Yan, kasama ko si Mrs. Madulas yan. Yan, ako mga kabayan nakapaaw. Ang layo pa nang aakitin natin. Dito ako pumupunta. Oo. Nangangalahati pa lang tayo. Nakikita mo yung pinakatuktok na yun dun sa taas. Yan yung kulay ng lupa dito mga kabayan.
Kaya grabing dulas niyan. Ano? Grabe. Madulas yan. Yan, hanggang doon pa kami mga kabayan sa taas na yan. Sa pinakatuktok. Dulas yan. Kaya mo? Sabi na sa'yo eh. Dito na. Yan, nandito na kami mga kabayan sa taas. Yan yung bahay namin, banda dun sa dulo na yon. Ayan, layo ng lilakad namin ni Mrs. Para makapag-tix lang. Ayan mga kabayan, inabot kami ng ulan. Yan, dito lang kami nagpa-lilim sa anong puno to? Karagomo yata ito dito sa Bicol eh. Minsan langgam. Wala kaming dalang payong kasi mainit pag alis namin sa bahay eh. Buti pa mga kabayan, si Edmar may patanggal ng lamig oh. Oh. Ano Mar? Lamig. Kaninang nasa baba tayo, hindi umuulan ano? Yan, hindi kami makakapag panito. But si Edmar maganda na yung pwesto niya oh. Maganda ba ito? Umaambon. Hindi kami makatakbo pababa, madulas. Ano kaya Mar kung abutan tayo dito ng bagyo ano? Gapang-gapang pababa. Wala na, pawala na. Ano Mar, uuwi ka na Mar? Kisay iyan? Ha? May tao yan? Tara tayo. May bahay daw mga kabayan na malapit sa baba. Makikisilong muna kami. Madulas ka dyan. Kasi lumalakas yung ulan. Hindi ka papasa pa ako. Yung basang-basa na kami. Apa ka dyan sa pa ako? Ayan o, madulas yun. Oops. Yan, wala na. Wala na. Baka may signal na dito. Tingnan mo ang cellphone mo. Tara, balik tayo sa taas. Walang signal dito. Yan. Balik ulit kami mga kabayan sa taas. Biglang tumigil yung ulan ng pababa na kami. Ang mahirap niyan pagdating naman natin sa taas. Ulan na naman. Mga kabayan, no? Basang-basa na kami ng asawa ko. Yan, lakas ng ulan
Doon sa baba. Ayun oh, lakas ng ulan. Yan mga kabayan yung lugar dito sa amin oh. Paikot ng bundok. Yan, palakas ng palakas yung ulan. Baka hindi natitigil yung ulan. Tara, kaya tayo. Mainit na bagamar. Ayan o, ayan yung araw o. Oh, ayos yan, wala na yan. Natakot sa payong ni Idmar oh. Yan mga kabayan, nagdala sana ng payong si Idmar, uminit na. Wala talaga pala dito. Oh, Oo, ayan na o. ayos na yan, may signal na yan. Naharang pala ng ulan ang buwan, signal ano. Umaga na. Kanina maulan, walang signal eh. O, ayan o. Nakauwi na kami mga kabayan. Kuha na kami, nakapag-chat. Ayun oh, mas dumulas kasi nabasa. Si Idmar nagpaiwan sa taas. May ka-textmate. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa bahay. Yan, wala pa rin tigil yung ulan. Buti nakababa na kami. Yan, ganito yung tag-ulan dito, December. Yan, ganito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.